ang gagawin natin ngayong araw. Ayan, mga yun pala. So yun o, yung gagawin namin. So yun o, yung gagawin natin ngayon ay magpipit-pit tayo na didila. Kasi maraming didila dito sa amin. So para magkaroon kayo ng ideya kung ano yung didila, ito papakita ko. Yan, ito yung itsura ng didila. Sarap to sa bawan ng mangga. So tara, magpit-pit tayo. Yan, babasagin natin yung shells para madali natin kainin mamaya. Then, after natin pitpitin yung mga didila, ito na sila. Ayan. May freebies tayong gat-gat or shells. Sarap yan sa bawa ng asin. Bagay na partner nito yung mangga. Yan, pang-asim natin yan kasi sasabawan natin yung didila. Wow! Natin ng konting asin para magkalasa. Mas tubig. Siyempre, bago tayo kumain, dapat naghugas na kayo ng kamay, ha? Kasi magkakamay-kamay tayo. Mas masarap pag kamay-kamay. Sarap. Ang gimas. Gimas. Cut na tayo. So, bago natin kainin yung shell, yung laman niya, tatanggalin natin to. Meron siyang shell. Ito yung dila. Sabi nila, ito yung dila. So, dapat tanggalin natin to. Nakakamatay yan. Harap. Kung bago kayo sa channel ko, mag-subscribe na at mag-like at i-share to mga videos ko. Brixx ng anda.